Isinasaalang-alang ng Department of National Defense ang pagkuha ng ilan sa mga Russian-made B-17 transport helicopter kapalit ng paunang bayad sa 12.7 na bilyong piso chopper deal na kinansela noong malapit nang matapos ang Administrasyong Duterte. Sinabi ni Eric Lawrence D., ang hepe ng DND para sa Legal at Legislative Affairs, noong Martes na isa sa mga opsyon na isinasaalang-alang sa panloob ng mga talakayan sa usapin ay ang paggamit ng puwersang militar. Gayunpaman, hindi pa formal na nakikipagpulong ang mga opisyal ng Department of National Defense sa kanilang mga Russian counterparts para pag-usapan ang pag-withdraw ng P-12. 7 bilyong kontrata. Pagsusumite, nakapirming termino para sa 3 taon para sa matataas na opisyal ng militar. Nakumpleto na nila ang ilang mga helicopter, kaya isa iyon sa mga bagay na tinitingnan namin, sabi niya, nang hindi tinukoy ang bilang ng mga helicopter na natapos. Ilang sandali bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte, natapos na ng Pilipinas ang isang kasunduan na bumili ng 16 na Russian-made B-17 choppers. Ang pagbaylong ito ay nagkakahalaga ng higit sa $12. 7 bilyon. Matapos salakayin ng Russia ang Ukraine noong huling bahagi ng Pebrero, ginawa ang desisyon na magpataw ng mga parusa sa ilalim ng Countering America's Adversaries Through Sanctions Act. Sa ilalim ng kaasa, ang mga bansang may makabuluhang relasyong militar-industrial sa Russia ay sasailalim sa economic sanction. Noong 2017, ipinasa ng Kongreso ang isang batas na tinatawag na kaasa, na idinisenyo upang parusahan ng Russia para sa di umano'y pakikialam nito sa mga halalan sa pagkapangulo ng Estados Unidos. Sinabi hindi na opisyal na tinapos ng DND ang kasunduan sa Russia, ngunit ang magkabilang panig ay hanggang ngayon ay nakipag-ugnayan lamang sa pamamagitan ng mga sulat. Iniimbitahan namin sila na pumunta at pag-usapan kung paano sumulong, sabi niya.